Sil. Mari-mari, si mari-mari, mari-mari, higit na kilig. Di balik kumanday ang bisintil, intikilan ko isang tagagansil. Kita ko inigayang biya pakil, pero adlaw mandayang ipansikil. Di ako kayo mo ba magparagsaya, sa bawat kita ko sinuwa mata. Ayaw kano ka na mista-mista, ikaw yan puno mo buhaya. Mari-mari, si mari-mari, mari-mari, jado ini, nako paano kakasin. Ayaw mo isang magpisa na bihayan, inhimu mo kanyan makaluman. Upo na po ini buhaya tuan, jagahan sipakan ini dayang pangaluan. Iba ko na kung nasa kandong iparan, asal diri ko kung kahagalan. Atong pagkawa, anak ko po yan, nagsasandig niya na bang salitan. Mari-mari, hihigit na ini, mari-mari, si mari-mari, Pagkakita duwanig ang usul-usul, inanakon mo yan tao mabuntol. Umos ko na isang naman iusul, niya nadakos dayang mga sundok puhul. ayaw ko puno mga tiyato, hijayong inirandong kalasan ko. Minsan nandong pingi babyak magsiyaho, sabang igantin sa rupiya kahong mo. Mari-mari, si mari-mari, mari-mari, higit na ini, Ayaw pa man dayang magbihayan, maingat tayo isabyan maluman. Bisan piyan indak gustuhan, pang magtapos ini dayang mga payukan. maingat ka po pa magkata-kata. Bunal, Unang kataan mga bisala, sabas ka puno iban-iban ta, siya na ingit ang kuspa ang pukong kita. Mari-mari, si mari-mari, mari-mari, si mari-mari, para yawa man pat bisara mo, at ikaw dayang puro sa sawa mo. Kalo-kalo ba dayang sumuko, manjari malagdo na dayang untong mo. ay ikaw magpisara sinding hayat to, pwede sa nanduguro sinasawa ko, pwede sa tour ang pangatayan ko. Luka, Iyakuhan ko, lamot-lamot ko. Mari-mari, si mari-mari, mari-mari, si mari-mari, diyola sa kapunong patutang palari. Piniwa ko mare dayang utumaan, kanuto jado dayang sulian. Di mo isapat sarang sukulan, diuhit pa isap dayang sintuhan. Ako sa isa pa intutuhan mo, bisa na isa banduin ginawa mo. Buhay, Pangano ako ba nakabisto, puro sa isang tour ba inasawa mo? Mari-mari, si mari-mari, oh, mari-mari, si mari-mari, tidak ako manday ang tukanan, nangangayo na ako kamaapan. Ubos na muna yan, yung isaraan, makadari ko no paglangon-langungan. Anak ko kung nagkabisara mo yan, ayaw ba ka papaspikan? Inilig ko no pa usong putingan, kalo ko pagkanan ka mo kasintuhan. Mari-mari, si mari-mari, ay anoon iya ko na tutang padali. Mari-mari, ay higit na iti, Dilas na ininabay sa kalangan, alina mo na iniwa dayang undungan. Tukang pangalay dayang niulasan, naklikit naman dengin pamarangan. Away ka mo ba mga gatay magulan, mga
mari-mari. Oh, si mari-mari, ay si mari-mari. Mga kadyado, balas niya to.